Magandang araw mga mamshi. So isa ka rin bang may toddler at di mo alam kung paano turuan ng alphabet? So watch mo na ang video na ito at isi-share ko kung paano ko ginagawa ng paraan para may matutunan naman sila. At bilang ina, hindi rin tayo matawag na walang ginagawa at walang naiambag sa learning nila. Charot po. So eto na nga mga mamshis, ako ay gumawa ng isang DIY itlog alphabet. Of course, napapalapit na rin ang Easter Sunday. So mas maganda itong activity para sa ating mga kiddo. Napakadali lamang nitong gawin mga mamshis at meron na tayo nito sa ating mga bahay. So unang-una kailangan natin ng egg tray or lumang pinaglagyan ng mga itlog. Number 2 ay pentel pen. Number 3 ay gunting. At saka number 4 ay ang template ng itlog alphabet. Kung gusto nyo ng template na ito ay lalagay ko sa comment section ang drive kung saan ito makukuha. Libre lamang ito mga mamshis. Ang kailangan nyo lang ay isang Gmail account. Ang proseso naman nito mga mamshis ay napakadali rin. So of course, meron na tayong itlog template. I-print nyo yun at saka i-cut yung mga itlog na aayon sa kanilang mga sizes. Pangalawa, lagyan natin ng alphabet letters na mga spaces ng egg tray. At sa puntong ito ay ihanda na ang ating mga toddler para sa activity ito. Ang goal natin sa activity ito ay ma-recognize ng ating mga anak ang alphabet letter name at ang sounds ng mga ito. Ganito pala ang ginagawa ko para ma-recognize niya ang letter names at ang letter sound. For example, yung hinahawakan niya is letter H. So sasabihin ko ding, look for letter H. The name of the letter is letter H and its sound is ha, ha, ha. Ganyan. Ulit-ulitin lang natin ang activity na ito mga mamshis hanggang sa ma-master nila ang activity ito. Sa mga puntong ito nga mga mamshis ay nahihirapan ako sa pagtatagalog at napapaisip na lang ako nga nung ni-enter ko aning butang. Pero ayun na nga, gusto ko lang naman i-share sa inyo kung ano ba ang pwede natin gawin sa ating mga anak para may matutunan sila. So para lang naman ito sa mga ina na katulad ko na nasa bahay lang at para na rin sa mga homeschool mom dyan na gustong maging parte ng learning process ng kanilang mga anak. Sa puntong ito ay challenge ko ang aking sarili na matutunan ni Ading yung letters of the alphabet in 26 days. So sa araw na ito, day 1, ay pinakilala ko sa kanya ang letter A. Sa puntong ito naman ay kinakanta ko sa kanya ang sounds na ito dahil gustong-gusto niya ang pagkanta. So for example, this is the letter A. You look for the other A. A, A, A. And the sound is A, A, A. O diba? So kung andito pa rin kayo sa puntong ito, maraming salamat sa pagtangkilik ng aming video. At kung sa tingin nyo naman mga mamshis ay kapupulutan ng aral ang video na ito, ay beke naman, ma-share sa ibang mamis dyan. So hanggang sa susunod nating pagkikita, maraming salamat. Enjoy learning with your kids. Bye-bye!